Yan guys, yun, magsuob tayo ng sa mukha lang. Kasi may sipon ako. At saka, ano ko kagabi, nilagnat ako, nilamig talaga ako. Saka, ito ngayon, magsuob tayo. Kasi parang masama talaga yung pakiramdam ko. Yan. Ano lang yan guys, sariling natin. Kasi wala naman tayong wala tayong kasama. Sarap sa pakiramdam, oh. Ay. Oh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sarap. Oh, pawis na, oh. Lalabas yan, guys, ang pawis. Tapos, mamaya pagkatapos, inumin mo yung tubig niya. Pero ang init pa eh. Sayang. Mamaya na. Yan ako pa sa liig ko. Yun. Hello. Oh, diba? Lumabas yung pawis sa liig mo. Oh, dumighay tayo. Astaghfirullah. Ya Rabbi. Bawal yan is Islam. May init pa guys, may init pa. Hanggang mawala ng init, saka ka na maghinto. Bumabara kasing ilong ko eh. So, ang katapat, luya, lemon, tanglad, at saka cinnamon. Cinnamon stick, pinakuluan ko siya. Yun. Yun guys, ang gawin nyo. Pag may sipon kayo at saka ubo, yun lang, magsariling sikap na lang kayo pag suob. Pero kung talagang nilagnat kayo, buong katawan nyo na yung malaking, malaking kaldero na ay anuhan ninyo, takitan nyo. At saka, mainit pa. Mainit pa. 3 minutes na. Diba? Oh, pawis. Dapat mga 10 minutes. Pero pawis ko na. Sorry. Sorry. Okay? So, yun. Mamaya, wala na to. Diba? Matulog ka. Tapos, pagising mo, wala na. Bye!